Walang bato yan ha. Pangalan niya lang yan. Pansit bato. Kung tawagin sa Bicol at meron tayo rito Bangin Magas. At meron tayo rito pang-malakas natin. Wow. Tapos may sausawan tayo. At ang ating kanin. Wow. Kain na po! Wow. Ang sarap ng pansit na to. Sabi mo wala kayong kanda. Sabi ko wala, kailangan meron kami kanda. Ito ha? At ng pansit na to. Masakit tayo malalaki. Ano? Ay, mamaya ka na. Ice cream. Ano? Kumuha ka daw ng 50 pesos sa tindahan. Kung maano, magpapalot tayo ng 50 Kuha ka. Para matikman nila doon. Di ba sila nakakatikman yan? Yung pinala ko kumakain kasi Ice cream pa daw. Pinakita nga ni Tito Fresh yung ice cream. Sabi sa akin, ubusin ko daw pati yung ice cream. Sana, sabi ko, di na kaya ng tiyan ko. Kaya, kasi napos-apos niya pa yung tiyan niya doon. Kasi sabi niya, sasama daw sana siya sa mukbang. Kaso nga lang, hindi na kaya ng tiyan niya. Kasi sobrang busog na siya. Ayan. Kaya, pinakita mo yung ice cream kasi. Tapos, nag-cute na, lumiti na lang siya sa camera. Parang, nagpa-cute ba? Haha. Ang galing dito, Gary?
ating dessert. Sarap? Sarap? Sino yun ang kayanggoy? Sangkoy na dito na po, sangkoy isang mali. Hindi yan nga si Borsa to. Ay, pag ano kung ano, pag ano na ayun talaga. Oo. Yummy. Bigyan na kami itong dessert palita. Bigyan na kami itong dessert. Sama dito. Sa pangay ganito. Hindi maubos ang pag-dessert natin. Daw. Kasi magpaglagan kayo ng mangga. Paglamit ko na kaya sa may mangga. Bago tayo dito kaya. Kaya natin busin. Baka hindi na kaya mo. Ayan pa yung si Mare. Minsan yung Mare na si Mare at si Pare. Si shout out mo, Mare. Shout out ka na customer. Ay, invite lang po. Sino gusto magpalinis? Yan. Wow. Si Kumare. Ayan po si Pare. Kaplakay sa akin. Ibibigay ko sa inyo yung ano niya. Para magpalinis kayo. Magaling maglinis yan.